nga ba magbayad ng bill gamit ang NetBank mobile app? By the way, kung first time mo sa channel na ito and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. As soon as mag-login ka sa NetBank mobile app, meron ditong scan QR, transfer, deposit, withdraw. Also, yung bills payment at buy load na din. I-explore natin yung sa option ng bills payment. Hanapin mo lang dito yung dapat mong bayaran, halimbawa sa mga kuryente. Hanapin mo rito kung ano yung bill na dapat mong bayaran for the month. Also, pwede rin yung sa mga tubig. Halimbawa, search natin, ito yung mga pagpipilian. So, depende sa lugar o probinsya ninyo at i-check nyo yung pangalan ng bill para makapag-proceed sa payment. Halimbawa, ito at ilagay lang yung mga information na hihingin, yung account number, account name o kung sino man yung may-ari ng bill na yon at yung amount na dapat bayaran. In this video, itry natin yung sa internet, pwede yung sa Converge, katulad nito, or PLDT, katulad naman ito. And then, ilalagay na rito yung mga kakailanganing information, yung 10-digit account number. Ito yung nakikita natin sa bill na na-receive natin monthly. Also, yung sa phone number. So, depende sa bill na binabayaran nyo kung ano rin yung information na hihingin. For PLDT, bukod sa account number, kailangan din yung telephone number. And then, yung amount na dapat bayaran. Halimbawa, ito. Pwede mo rin i-add sa favorite mo itong bill na to para nga naman next time hindi mo na kailangan ilagay yung mga account number na nakikita dito. Next, yung name naman. Although optional, pero ilagay na rin natin yung pangalan. Again, yung sa name or optional, kung sino man yung may-ari ng bill, kahit kayo pa yung nagbabayad, ilalagay nyo rito, again, kung sino yung nakapangalan doon sa bill. Tap ko yung next. I-review kung tama lahat ng information na nakikita dito. And then, kapag okay na, pwede na mag-proceed at magbayad. By the way, i-highlight ko lang na yung fee is 0 pesos. Ibig sabihin, libre yung pagbayad ng bill sa PLDT gamit ang NetBank. Click ko na yung confirm at i-approve ko to gamit yung PIN or fingerprint ko. At transaction successful. Nalagay na rin siya sa favorite ko. Pwede kong i-share to para nga naman may kopya ako or may backup ako ng proof of payment. Kapag okay na, close na natin to at let's say magbabayad ulit ako next month, click ko lang yung bills payment at nasa favorite ko na siya. So, pwede na lang ako magbayad gamit yung same info at tap ko na lang yung next. Also, dito sa transaction history makikita yung payment. And kung may question kayo na gaano katagal mag-reflect yung payment sa side ng PLDT, normally tatagal to ng 1 to 5 business day. Pwede nyo i-monitor yung account niyo, especially kung meron kayong online account sa PLDT. At kung may question kayo, paano nga ba magkaroon ng online account sa PLDT para ma-monitor yung bills na dumarating? Also, kung mapapasok ba, pwede nyo i-check itong video sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!